Hello mga ga, ito na po yung ating one cup flour ng ating jelly rolls at walang kahirap-hirap sa pagroll, wala kasi itong crack. Yes mga ga, sa tatlong importante lang po na ingredients ay makagawa na tayo nito at madali lang po talaga itong gawin. Kaya simula na po natin. So dito ay kailangan talaga nagagamit lang po tayo ng ating tray na medyo malapad. Ang gamit ko po dito ay 11 x 15 by 1 at lagyan ko lang po yan ng parchment paper. Binanihan ko lang ng margarine yung tray at nilagyan ng parchment paper at pagkatapos ay binanihan ko pa rin yung parchment paper. Para iwas dikit po talaga yung ating mixture at isit aside lang muna natin ito mga ga. Yes mga ga, ito lang po yung kailangan natin sa ating recipe ngayon. Meron po tayo ditong 6 piece ounces ng ating medium na itlog, 1 third cup plus 2 tablespoons ng ating white sugar at 1 cup or 110 grams ng ating cake flour. So mag-umpisa na po tayo. Yung anim po natin na piraso na medium na itlog ay paghiwalayin lang po natin yung egg white at saka yung egg yolk. Ingat mga ga, kailangan ay hindi po natin mahaluan ng kahit kaunting egg yolk yung ating egg white. Ayan mga ga, ito na po yung ating anim na piraso ng egg yolk at ito po yung anim natin na piraso na egg white. At maglagay lang po tayo dito ng 1 half teaspoon ng ating white vinegar. Kahit hindi nga pa tayo dito maglagay ng ating white vinegar, ay umalsa pa rin, ay gaganda pa din yung alsa ng ating egg white, pero ay maglagay pa rin tayo para po tayo ay makasigurado. Mm -hmm. At pag ganito na yung consistency ng ating egg white, mga langga, ay dahan-dahan na po natin ilagay yung ating white sugar. Gradually lang po yung paglagay po talaga natin. At kailangan mga ga, yung bowl po na pinaglalagyan po natin dito ng ating egg white ay kailangan po ay dry, hindi basa, at lalong walang bahid po na mulumantika. At nang naubos na po natin na ilagay lahat yung ating asukal ay itransfer na po natin sa pinaka high speed yung ating hand mixer. At batihin lang po talaga natin ito hanggang sa ito'y tumibay yung ating mirang hanggang sa ito'y maging stiff peak. Ayan na mga ga, pag ganito na po yung consistency na ating mirang, tumibay na siya, ay isa-isahin na po natin ditong ilagay yung ating egg yolk. At nang naubos na po natin lahat na ilagay yung ating egg yolk ay batihin lang po natin ito ng kaunti mga ga. Nang magmix lang po talaga yung ating egg yolk sa ating egg white. Ayan na mga ga at ilagay na po natin dito yung 1 cup na cake flour po natin at ito yung aking cake flour ay nasala ko na po ito mga ga. At kailangan po sana po maari lang po kung meron po kayong mga gramuhan ay kailangan po ay igramo po ninyo. Kailangan po talaga natin dito ng 110 grams. Kasi yung ating mga measurements cup ay hindi talaga magkapareho ng ml. Minsan yung ibang cups ay nasa 235 ml lang at yung ibang cups naman ay nasa 250. Yung gamit ko ngayon ay 250 ml na cup at sa paglagay po natin dito ng harina ay tatlong basis lang po natin hatiin, huwag lang po natin ibuhos agad lahat at maglagay po ako dito ng 1 1⁄4 teaspoon ng ating strawberry flavor na powder lang po yung gamit ko. At ito yung optional lang naman, pwede naman na hindi na kayo maglagay dito ng flavor, yung plain lang at naglagay po tayo dito ng 1 teaspoon ng ating vanilla ay optional lang din po ito. At i-mix lang po natin yung ating flour at saka yung ating flavor. Kailangan po mga palangga ay wag lang po talaga natin i-overmix. Pag nakikita po natin na nag combine na po yung ating flavor, yung ating kulay pink ay tama na ho yan. At i-transfer na po natin dito sa ating tree ay kailangan din mga palangga ay nakapag preheat na po tayo dito ng ating oven kasi ay isasalang po natin ito agad. Sa may preheated oven na 170 degrees Celsius for 20 to 25 minutes at at depende din ho yan sa inyong oven na gamit ha, ay tingnan nyo lang po yung inyong mga luto. Pag ito ay umaangat na sa bandang gilid mga ga, ay ibig sabihin ay luto na po ho yan. Kagaya nito, ayan po. Ayan, luto na po yan mga panangga. Umaangat na yung bandang gilid ng ating mixture sa ating tray. At kahit medyo mainit pa po ito, ay tinanggalan ko na po ito ng parchment paper at naglagay na din ako dito ng asukal po na puti. At pagkatapos mga ga, ay medyo mainit pa kasi lagyan ko po ito ng icing, ay palamigin talaga natin ito para naman po yung ilagay po natin dito na palaman. Halimbawa, pag icing ay simpre palamigin natin para hindi din matunaw yung ating Aising. At depende na ho yan sa inyo mga ga ha? kung ano po yung ilagay po ninyo dito na palaman ako kasi ay marami po akong natitira na icing. Kaya... Marami kasi akong natira na icing kaya naisipan ko po itong gawin at kailangan talaga mga ga ay palamigin talaga natin ito bago po natin ito i-roll ha. Para po wala po talaga tayong crack. At sa ating method na ito ay madali lang po talaga itong i-roll ha. Wala po talagang crack. Basta diridiritso lang po yung pag-roll mo ay hindi talaga yan mag-crack yung inyong jelly rolls. Nakatatlong bisis po akong gawa nito mga ga kasi marami po talaga akong natitirang strawberry flavor na icing para po naman ay magamit ko yung aking icing. Ayan, binuburan po natin yan ng asukal na puti at yung slice ko dito mga ga ay walong piraso. Walong slice po. At sa bawat hiwa ko dyan ay pinunasan ko po yung ating kotselyo para naman po ay hindi dumikit kasi ay dumikit po yung ating icing para naman po ay malinis ayan mga ga makapal sya at napakadali lang po talagang i-roll yung ating proseso na ginawa ngayon ay wala po talagang crack at ito naman yung isa na ginawa ko same flavor lang kasi marami po talaga akong strawberry na icing ayan po maganda at ganun din makapal at ito naman yung isa ay ito po ay <laughs> pinaartehan po niya ng anak ko kasi ay give away niya daw sa kanyang mga friend Ayan po, nilagyan ko lang yan ng icing sa ibabaw. At saka nilagay po sa um, clamshell, yung transparent tampo natin. O ayan na mga ga, napakadali lang po talagang gawin. Pwede talaga natin itong pang merienda, panghandaan at lalo-lalo nang pwede po talaga natin itong pagkakitaan. Sana nagustuhan po niyo ng ating video for today. Magkita-kita po tayong muli. Ito po inyong kainday. Bye-bye!